Dangugay ni Mini, ang pampurit para kakan igit sa eskwelahan, ikasanaan perminglet, magbalon kadaan, seso, sabi ni ma'am, taan itsura mo garo ka mga papandokan, mapuli ka na kada ka man love ni mama mo. Ako para kakan igit, ika para udo talaga. Nag-udo ka kang grade 1 na pili mo sa kantin pa. Nag-abot si mama mo, naghihibi ka na, hinapot ka ni ma'am, kung nag-udo ka, sabi mo dai, atot sana. Iyo, inaamin ko, nakaudo talaga ako. Pero ano tapag abot ka meeting mayo, permi si mama mo. Sa kasipata mo, dahil ka binabakal ka badil-badil na gusto mo. Mayo ka ng pakiaram sa maguran kung ngayop ka. Si udo mo kang grade 1 hanggang ngunya nagpaparang ko pa. Sa kapag abot ni mama mo habang pinupupuan ka, nahilig ko si pisot mo araw ka ni kalipot, latog na. Hambugon talaga to si Agta padi, huna niya garo sa bago, nagpi-flip top ako. Anday niya aram real talk na to. Iyo padi, real talk to. Nagudo talaga to kang grade 1. Bata-bata na patinggayo sa classroom. Ay alat lang. Ay na daw talaga suina ko.